Welcome to Donmar TV News Channel. So unfair kay Senator Bato yung mga akusasyon na yun, na yun ang dahilan at yun ang punod dulo ng lahat ng to. Isang linggo matapos ang regudon sa Senado, itinanggi ni Senate President Francis Cheese Escudero na dahil umano sa binansagang Pidea Leaks, kaya napatalsik sa Sen. Juan Miguel Migzuberi, punto ng senador. Hindi umano patas para kay Sen. Ronald Bato de la Rosa ang mga akusasyon laban sa kanya. Kung si Sen. de la Rosa anya ang dahilan, giit ni Sen. Escudero, siya umano dapat ang pinalitan bilang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at hindi si Sen. Zuberi. Sinasabing ang investigasyon sa Pidea Leaks ang naging mitsa para patalsikin si Senator Zubiri dahil hindi umano nito napigilan sa si Senator De La Rosa sa pagsasagawa ng pagdinig sa isyu na nagdadawit kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilegal na droga. Kung yun ang dahilan, ba't bumoto at sumuporta sa pagbabago si Senator Bato? At gaya na rin ang sinabi ko kay Senator Bato na nag-usap kami, kung yun ang dahilan, eh, bakit pa kami magpapalit ng Senate President? Hindi siya nalang dapat yung pinalitan. Uh, na hindi naman namin ginawa. Siya yung nananatiling chairman ng Public Order um, Committee. Pinabulaanan din ni Sen. Escudero ang isiniwalat ni Sen. Bato na ang hindi pagpayag ni Nooy Sen. President Zuberi na dumalo si Sen. Ramon Bong Revilla sa session online dahil sa kanyang foot injury ang naging mitsa sa palit liderato. Si Sen. Joel Villanueva, sumuporta sa, sa pagpayag kay Sen. Revilla, hindi ba? Ako yung din ang posisyon ko. E bakit magkaiba kami ng boto? Kaugnay sa pagpapulit. Um, so tingnan nyo na lamang ang listahan ng mga bumoto at sumuporta at yun ang sasagot mismo sa anumang katanungan kung bakit nga ba. Kung magkaiba yun, ay eh, ibig sabihin hindi yun ang bukod tangi at uh, tanging rason para sa lahat kung bakit naganap yun. Gayunman, nilino ng bagong Senate President na wala siyang sama ng loob sa grupo ni na Senator Zuberi at tiwalang malalampasan ng Senado bilang institusyon ang mga kinaharap ngayong issue Hindi ko naman sila iniiwasan. ang um, kung mar marahil, magkausap kami um, dito sa Senado mismo, sa labas, kung magkita. O um, kung na-miss ko sila o na-miss nila ako, madali naman mag-textan din. Dahil hindi naman kami magkaaway, um, wala ako nakikita ang rason para hindi kami maging, uh, maging maayos ang relasyon. Bagaman magkaiba ang pananaw namin sa ilang mga bagay. Son meant kay Liza Tanas at tungkol dito sa turkey extraction. At ang ating pag-uusapan ngayon, mga tonggresman ay nalazon. Okay, ano yung uh story dito sa ano na to? Uh, okay. Ang uh, gayan okay. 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 Duma ta'y sa uh, nalazon na yung mga congressman uh, nag nag nagkaroon sa ay nagkaroon ng uh, pangbubudol doon sa Tawi-Tawi like I think a uh, couple of few days ago. Kung saan pumunta si Bangag Jr at yung mga minions ni Tambaloslos ni Martin Romualdez kung saan sila ay nag uh, bigay ng mga ayuda syempre gamit ang pera ng bayan para kunwari ay may ginagawang kabutihan ang Bangag na uh, administrasyon na ito. Pero yeah, May 24 so 27 3-4 days ago. Au Saturday dyan sa Palatinas. Pumunta po ang grupo ni Tamba Luzlos. Actually, tinitignan ko ngayon yung mga picture-picture nila. Kasama yung mga uh, kongresista o tonggresista yung mga jutang ginimes na inuutusan ni tambaloslos Los para uh, magpakalat ng kasinungalingan patungkol sa, of course, kasama yung charter change, pagkocontempt sa mga resource person. Ito yung mga grupo na mga, mga tonggresman na pumunta sa Tawi-Tawi at uh, nagkaroon sila ng uh, pagbigay ng uh, ayuda, okay, cash uh, and rice, okay, yung tawag nilang card gamit ang DSWD para i-counter actually etong mga maisog, mga hakbang uh, ng maisog rally natin. And now dumadami tayo at global na po ito. So ngayon, Saturday gan sa Pilipinas, ayon sa ating impormante, ayon sa ating uh, Jyuting Ahas, ay, uh, nag ikinu ano, uh, ang tawag dito, ah, uh, itinatago, okay? Or bin, news media blackout ang pagkalason ng mga masyokaw, okay? Na food poisoning sila. Good! I'm so happy. Congratulations. 'Di ba? Sana tuloy-tuloy na ang mga eksena. Yan ang tinatawag na karma. Okay, so ngayon, alam naman ng mainstream media na nalaso ng mga jutang ginimes sa mga nilafwang nila, nilamon nilang mga paglamon na pera ng bayan. Okay? Kaya dapat yung mga, <laughs> yung pinapakain sa mga yun, mga ano eh, yung mga joe, eh. Okay? Yung mga, yung mga punong puno ng bakterya at uh, para, you know. Anyway, so ito po ay news media blackout ayaw nilang i-report. Actually, meron silang function. Ito, dapat dyan sa isang hotel. Pero hindi nakarating ang mga kalaban ng bayan. Okay? Itong si Romualdez, itong si uh, Suarez, itong mga nakikita mong mga hukluban, mga majondang hukluban na mga kongresista, at itong mga young guns na mga bayaran ang mga kipaylabum at ang mga kaluluwa. Ah, nang mga yawa ay bayaran at magnanakaw sa kaba ng bayan. Nakita niyo ang hagupit sa inyo. At I hope hindi na kasi kayo magbabago eh. At sana lipulin kayo ng natural power. You know what I mean? Lipulin na kayo at tuluyan na kayong maglaho. jaan sa Kongreso. See, nakita niyo yung karma sa inyo, tapos ikukubli niyo pa ngayon, news blackout, at kasama dito si Romualdez, actually tinitignan ko yung kanilang uh, Facebook. Aba, five days wala silang, uh, five days ago, or four days ago, wala silang activity. <laughs> Sabi ni Evil, congrats sa mga nalason. Di ba? Masama na mag-wish ng hindi maganda sa tao. Pero yung mga, itong mga pinag-usapan natin, hindi naman sila tao. Jijimonyo sila. So okay lang. Right? Hindi pangit sa isang mga, mga taong katulad natin na magsabi na sana ganito, sana ganyan. Sa mga taong desente, sa mga taong walang ninanakaw sa kaban ng bayan. Pero itong mga congressman, congratulations! Sana magtuloy-tuloy na yan. Okay. Sana tuloy-tuloy na kayong hindi makabangon sa inyong, you know, sa inyong pambubudol at pagdaggo sa taong bayan. So pumunta sila, ipinagmalaki eh, nila sa kanilang Facebook page ni Romualdez na nabigay sila ng three uh 3000 each sa 5000 katao doon sa Tawi-Tawi. Let's do the math. 3000 pesos times 5000 katao is what? 15 million pesos. Pero ang mga eksena ni Marcos Jr. diyan na meron mga anak may, may uh, pondong mga nakahanda na, na billion. Pero hanggang sinasabi lang ng bangag na gobyerno na may pondo na ganito, billion-billion. Pero ang binibigay sa taong bayan, ito lamang ay Uh, ano eh, uh, ginagamit nila itong mga kawawang kababayan natin, papipilahin nila doon sa mga plaza, sa basketball court, pasusuotin nila ng mga ba, ma ano bagong Pilipinas. Ano yun? Uh, Bagong Pilipinas t-shirt. Ek ek. Ano ang purpose ni Martin Romualdez at ni Bangal Jr. at yung mga nalason? Kasi sabi ko nga dapat tuloy-tuloy na at maramdaman nyo yung hagupit ng natural disaster. <laughs> ito disaster ang tawag yan. Natural power namin. O, oh, power na yung forces. Okay? Forces. Natural forces para kayo ay pagbayarin sa inyong kababuyan sa taong bayan, pagnanakaw, pangluloko. Imagine nyo, ipinagmalaki nila, kinaray-karay nila yung mga kababayan natin sa Tawi-Tawi at sa iba pang uh, parte ng, ng Pilipino, Mindanao. Let's so talk about Mindanao. Mga kababayan, Pinasuot pa ng mga t-shirt. What is the purpose behind of it? Kung ikaw ay tutulong, kung ikaw ba palangga? Okay? Si Commander Aguila, how are you palangga? Uh, Mama Revicta Jama, ikaw, mamimigay tayo ng, sa isang barangay. Okay? Maisip mo pa ba na, oh, ano, uh, ga, yan, si Sandra Gombok, ayan, uh, leader ng uh, maisog hakbang na may isog Vancouver tsaka si Charlene. Ga, ayun. Ikaw ko nung abi, no? Ikaw mag mamigay tayo ng mga ayo ng you know, something sa ating mga baryo-baryo. Mag-e-effort pa ba ako na, uy, pasuotin natin sila ng ano, mga t-shirt ng Maharlika, ganito, ganyan, ganyan, ng Maharlika t-shirt, dadada, isa-isa sila. Unless na I have stocks, pero wala na ako mga Maharlika t-shirt, dati meron ako niyan eh. But anyway, yung t-shirt, yung igagasos mo sa t-shirt na ipapasuot mo, ibinipinera mo na lang sana. Pero what is the intention of this bangag administration? The intention is tapatan yung hakbang ng maisog at linlangin na naman ng taong bayan na kunyari maraming sumusuporta sa kanila. Pero ang totoo mga kababayan, kinaray nila ang mga kababayan natin at ang iba doon ay hindi naman 3,000 ang nakuha nila. Ang press release ng bangag na gobyerno na migay ng 3,000 pero yung iba ang nakuha, 500, 1,000 lang mga ganun. So pang bubudol, sa, eh, hindi, hindi actually total of 15,000 ang ipinabigay nila doon sa area na yon kung saan sila ay na na ano na kinarma digital lang karma sabi nga ni Palangga. At again, o okay, sige, granting na mayro na namigay sila ng 3000 each sa 5,000 katao, mga kababayan, that's only 15 million, At kailan maglalast ang 3,000 pesos each? Ilan ang pamilya? Apat, tatlo, lima, sam iba, sampu. So, yun ay ginagawa nila, pinasuot nila ng mga t-shirt para kunyari, rockstar pa ang mga bangag. Kunyari, maraming sumusuporta. Pero yung mga kawawa nating mga kababayan, sila ay number one victim teams na kinakaray ng mga bangag para gamitin, pasuotin ng t-shirt. At itong 3,000 na ito ay 3,000, 1,000 ninanakaw pa nang nila Pinky Romualdez yung ka ng inang walang ginawa dyan kung di walang ikaw Pinky. Di ba? Yan, kamag-anak ni Martin, ni ano, nila, nila Martin, nila Bong, Bong. Wala kang personality. Unang-una, bobo ka. Bobo yan. Undersecretary. Yan ang mga ina-appoint ni Kuting. Nakaus kasama ko sa dinner rin. Hindi nga makapagsalta ng isang word pa. pa cute, -cute. Hindi naman cute. Mukha pang butiki. <laughs> Bigla ko naalala yung mukha niya. Yeah, ikaw, Pinky. Mukha kang butiki. Hanapin niyo yung pangalan na Pinky Romualdez. Monina. Yan. Kayong nag naglilin lang sa taong bayan. Okay, mo Jutiki. <laughs> kung yung kung yung kanya nga uh, pinsan na si Bong kasi laki ng Jutiki yung yung jetlog. Ayun naman, mukhang Jutiki. Hanapin ah, niyo, hindi ako nagbibiro. Mukhang Jutiki. <laughs> ano anyway, balik balik ako, mga kababayan? Ngayon, okay? With, let's do the math. 5,000 ilan ang uh, what do you call it? Population ng Pilipino. So 5,000 katao, then say sige, 5,000 binigyan nila. O sabi ko nga, ipagpalagay na natin kunwari totoo na binigyan nila ng 3,000 pesos each. Doon lang ba tayo iikot sa 5,000 katao na yon? Yun lang ba ang representasyon ng populasyon ng sambayan ng Pilipino na okay na kasi nakapagbigay na ng 3,000 after uh, a week gutom na naman? Ito po ay what? band aid solution na ginagawa ng gobyernong bangag para tapatan ang mga maisograli. Kaya nga nila inaano yan, hinaharang. Naghinaharang nag nila yung mga venue. But ganun pa man, kinarma ang mga hitad. Ang mga jute, mga yawa. Okay? Kinarma at na food poisoning. Baka etchas eh, yung pinakain sa kanila ng mga taga-tawi-tawi. <laughs> Baka hagupit. Yan ang gawin niyo. Pagpatuloy nyo yan, okay? At matutuwa ang taong bayan na malusaw sila sa mundong ito. So ganun pa man mga palangga, ginagamit nila itong mga uh, ayuda-ayuda na mga AX-AX na yan, pero ang totoo hindi naman nakakarating sa taong bayan. Again, ito yung pinag-usapan namin ni Attorney Valera kahapon, no. Ah, uh, kung kung hindi pa napanood, panoorin niyo very ano, uh, napakagaling ni Attorney Nedo Valera na pinag-usapan na, na ang gobyerno ay magfo-focus dapat sa economic opportunity ng taong bayan at sustainability. Dapat hindi lang isang bigayan ng 3,000 pesos wala na. Dapat ang ibibigay nga kabuhayan oportunidad. Pero ang ginagawa ng ni Bangag at ni Tambaluslos at itong mga Jotang yawa na mga kongresista ay ginagamit kayo, not only sa tawi-tawi, kayo po na mga vulnerable o na mga nasa, uh, you know, yung mga mahihirap. Ginagamit yung inyong kagutuman, kahirapan. Pero bakit po ba kayo nagugutom? Hindi dahil tamad kayo. Kundi wala kayong opportunity dahil hindi binibigay ng buwaka ng inang bangag na ito. Kunwari bibigyan lang kayo ng 3,000 pero eh, isa iba nga sa inyo nababasa ko sa Facebook, hindi nakarating sa inyo yung 3,000, 1,000 lang. Papipermahin kayo ng mga hayop na mga taga-DSWD, kunyari 3,000 ang ni sa inyo, pagpipirma nyo, babawiin yung 2,000. 'Di ba? may mga nag-expose na ganyan in the past. So, ang ginagawa ng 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 bangag na ito ay talagang dahil nararamdaman na nila yung power ng bosses ninyo. Kaya tuloy-tuloy lang. Okay? Actually may nag-message sa akin, babatiin ko lang ng bonggang bonga dahil maganda yung gising ko ngayon. Nelson Suwal, thank you palangga. At uh, uh, magtataguyod sila ng uh, Hakbang ng maisog dyan sa Europa. I think si Ben uh, Repol ng uh, Ita ng Italia ay eh, nag, like, ayan, pinos natin dyan. Gawin nyo to. Ipakita natin sa buong mundo. I will, let's help each other. Okay? Dahil dito, tignan mo, umiikot si Kuting. kumbaga, it's better pa rin na ibigay itong mga kahit isang libo, dalawang libo sa mga tao kaysa lahat na nakawin nila. But again, hindi tama ang ginagawa nila na ginagamit kayo mga kababayan. Kaya tignan mo, na food poisoning nga mga gago. Hindi karma. Alam mo, kung pwede ko lang, kung meron ditong power ng kadiliman, <laughs> di ba? So sabi ko nga, you know, ito, joke-joke lang. Sabi ko, kung may power lang talaga ng kadiliman at ialay ko ang aking alindog kapalit ng buhay ng mga hinayupak na yan para matigil na ang pambababoy ni Lisa, ni Marcos, ni Tromals at lahat ng mga yan. I'm serious. Iaalay ko kung kapalit ng juhay ko, kapalit nilang lahat at maganda na ang magiging sitwasyon ng Pilipinas, I will do it. Ngayon, ano, tambalos na, hindi kayo makabangon, ano? Sana magtuloy-tuloy na, hindi sila makabangon ngayon. Ano, sinisikreto sekreto nyo pa? na food poisoning kayo at food na food poison kayo. Ano, mainstream media? Asa na yung fourth estate ka katuwang kayo ng bayan walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Baka hindi niyo inulat na naka nakakain ng tahi yung mga kongresista, 'di ba? Food poisoning one of the causes sa this E. coli. Oh, na nakakain sila ng tahi doon sa tawi-tawi. <laughs> 'Di ba? Yes, sabi ni Partihan Summer TV. Iaalay ko talaga, I'm serious. Oh, pag may power lang na super power na malilipol sila lahat, I will do it mga palangga. So ngayon, for Ma'am yan ang ginagawa nila ngayon palangga. Karma is real. Kaya palakpakan natin. Okay? kadiliman siya yung kadiliman palangga, di ba? Palakpakan natin. Sana magloko na kamutanan. Hmm, nakaintindi ng ilonggo. Hindi na kamo makabangon muli. Sa karma. Dahil yan ang, sabi ko sa inyo, ngayong mga kawatan kayong lahat, kahit ano pang nakaw nyo sa kaba ng bayan, pag pinakawalan ko na, <laughs> ganun, pag pinakawalan ko na yung kamandag ko, pag dumating na yung kamandag ko, pagagapangin ko lahat kayo dyan, pag, pag ko lahat sa inyo, bakit hindi na kayo makabangon, di ba? Karma is digital. Ayan. Sabi din Scorpio, Scorpion, wait mo, madama, exercise mo na si Ho nga eh. Kaya mo po ako, Cambodia, marami daw dyan. Anyway, mga palangga, yan yung nangyayari ngayon. At ang sabi sa atin, actually ang ating ano dyan, ang ating puting ahas, kapwa rin nila kongresista. <laughs> o ba? Diba? Sabi ko sa inyo, yung buisit na buisit sa inyo na kongresista dyan. Okay, tingnan natin, baka may update. Baka may, may, breaking news na ano na hindi na nakahinga. <laughs> hindi na yung mga hayop. So anyway, so yan yung uh, balita na gustong iparating sa inyo na kinarma po sila. Na po, kaya five days daw sila walang paninira ngayon sa atin. Walang paninira, uh, you know, sa kanilang kay Tambaluslos, di ba? Walang mga drama ngayon kasi nakahiga sila. Sana uh, yung higaan nila, higaan na ng kamatayan, no? Para matapos na itong mga uh, jejemon. Okay? Baka ma-lockdown tayo para hindi makapagrali sabi ni Tiger Channel. Posible 'yan na gagawin nila, mga kababayan. So ngayon, eto. Dahil nga uh, gigil na gigil ang ang uh, bangag sa Malacanang, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, mayro'on na mayroong well, na-report na, na natin ang panggigipit sa distressed mother sa Turkey. Mga mga kababayan, ah uh, doon sa distressed mothers sa Turkey, um uh, ang gawin mo, dai, dai, palangga ang gawin mo. Sumulat ka kahit alam natin na yung mga karamiang senat senators ay nasa listahan mo sa UN na kung saan sila ay kasabwat ni Chua, ni Francis Lloyd T Chua. FLTC at yung code niya. FL ang kanyang uh, yeah, parang si Lisa, Lisa Aranta Marcos Lam. Kahit nandiyan -dyan yung mga kong mga kongresista or mga sen, mga senador, sumulat ka sa Senate Committee sa I don't kung hindi papalitan si Bato, basta sulatan mo i-check mo diyan, uh, sul sulatan mo si Risa Ontiveros. Okay? Sumulat ka na mag mag ano ng, uh, hearing sa pagbukas ng sesyon sa July. Ang importante masulatan mo. Kasi kailangan i-pressure natin sa ngalan ng kapangyarihan ng boses ng bayan. Kailangan natin maiparating sa hindi lang ya oh well UN na ka na, 'di ba? Sa buong mundo, yung mga hindi pa naaabot, ipaabot natin na mag-initiate ng Senate hearing at kung na-dismiss na kasi, kung totoo, ay which is na-dismiss o na winidro na yung mga kasong itinanim sa'yo ng, ang uh, ng iyong partner at ni Lisa Marcos na mastermind sa lahat ng ito, eh pwede ka nang uh, with the escort of uh, you know, uh, ng mga police kung saan ka man naroroon sa Europa, pwede kang mag Uh, testify o as a resource person sa konsolado ng uh, kung saan ka man. But again, we have to make sure na hindi ka ia-abduct o kikidnapin ni Lisa muli. Kasi hindi nagtagumpay yung pagkikid, pag, pang uh, dukot sa iyo eh. Sa dalawang anak mo ay nagtagumpay sila. So ngayon mga kababayan, bakit habang buhay na pagkabilanggo ang dapat na Ma parusa kay Lisa. Sabi ko nga kung mayroong uh, mga kababayan tong mayroong uh, gurgur, okay? Kung mayroong gurgur na parusa, dapat gurgur ang parusa dito sa babaeng ito. Ha? Bakit ka mo mga kababayan na gurgur dapat ang parusa kay Lisa Marcos? Narinig yun naman siguro mga kababayan yung iyakan ng mag-ina, mga bata. Doon po sa hindi nakaka-nood pa, balikan nyo na lang po yung mga video dyan ng extraction. At nandyan po yan sa, mga, sa TikTok, Maharlika TikTok. Although hindi ako ang owner ng isang Maharlika TikTok, kilala ko yung owner niyan. Siya yung nag-upload ng mga shorts. Okay? At dyan sa Boljakan. Balikan natin kung bakit kailangan si Melissa Tanas ay makulong ng habang buhay. Mga kababayan, nung February 11, okay? Habang nasa Turkey ang mag-ina bago sila pinakidna, pinadukot ni Lisa gamit ang kapangyarihan ng na inabuso nila gamit itong ISAF. Okay? Hawak natin dito ang uh, pinagsunod-sunod nating dokumento. Okay? Pinakita ko na sa inyo noong February uh, 11 ay binigyan ng soul custody itong si distressed mother sa konsulado ng Istanbul nung hindi pa minamani obra ni Lisa Fair, Lisa Tanas Araneta Marcos. Tandaan nyo yung importanteng date. February 11 of 2022 nung hindi pa nangihimasok si Lisa, si Teddy Boy Loxin at itong si uh, Hi Louie. Okay? Itong si Louie Loxin. Okay? Yung asawa ni Teddy Boy, dating DFA Secretary, mga palangga. Okay? February 11 ay binigyan ng soul custody at ito yung again eh uh, ito yung uh, actually ito ay uh, letter okay letter ni uh, distressed mother okay ito hawak natin okay pero mamaya kasi sunod-sunod para hindi tayo mawala okay tandaan nyo February 11 of 2022 sabi ng konsulado ng Pilipinas sa Turkey ang ayon sa ating batas ang kustodiya ay nasa distressed mother. Pero 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, like six days after, okay, sa Pilipinas, February 17, ay nagpadala ng summon, okay, ang Paranaque Court, okay, inisyuhan ito si distressed mother sa kanyang bahay dyan sa Pilipinas. Okay. Inisuhan siya ng, ito nga, ito yung SOMO na ito. Dito, tignan natin, mga kababayan. Itong SOMO na ito, ipapakita ko sa inyo yung timeline para makita nyo kung bakit parusahan ng habang buhay na pagkakulong at pati itong, uh, sino ito? Itong judge na ito, ito si Jaime Guray. Dahil ito ay nakipagsabuatan kay Lisa sa ah uh, dito sa DFA sa lahat ng kasabwat nila. Okay, balikan natin. Again, February 11 po ay binigyan ng sole custody itong si distressed mother 2022 sa Turkey na siya talaga ang may karapatan sa kanyang mga anak. Okay, dumating ang February 17 dahil ginamit ni Francis Lloyd Chua ang kapangyarihan niya. Okay, ang kanyang koneksyon eto mga kababayan, na naisyohan ng summon itong si Distressed Mother, okay? Siya ato ito, Francis Lloyd Tichua, petitioner versus the Distressed Mother. Ito yung summon, uh, in-address sa Paranaque City, okay? Number cha-cha-cha. Okay, ngayon mga palangga. Ang nakasulat dito mga kababayan, okay? Greetings. Sabi dito, you are here, hereby required within 15 days after service of this summons, upon you to file with this court and serve on the petitioner your answer. Petitioner yung si Chua, yung tatay ng mga bata, 'di ba? Your answer to the complaint, copy of which is attached together with the annexes pursuant to the order dated February 17. Okay? February 17, 2022. Sabi dito, you are reminded to restrain from filing a motion to dismiss and instead allege the ground thereof as defense in the answer if you fail to answer within the time fixed. The plaintiff may Uh, take judgment by default and may grant the relief applied for in the petition. Witness the honorable Jaime M. Goray, presiding judge of this court, this 18th day of February 2022. So ngayon, mga kababayan, ano ang uh, ano nito? Ano ang impact nito sa ginawa ng judge ng ng tawag dito ng uh, Regional Trial Court. Okay. Ang sabi, di ba? February 17 pinadalan siya ng somon. Ang sabi, magpaliwanag itong si distressed mother sa petisyon na ginawa nitong kanyang partner. Okay? Pe ang sabi sa, sa dito sa somon na ito, meron siyang 15 days. Okay? 15 days. Pero wala siya sa bansa. Nung pinadala yung somon sa kanya, wala siya sa bansa. Wala siya sa Pilipinas, mga kababayan. So samakatuwid, 'di ba? Kung wala siya sa bansang Pilipinas, ano ang pwedeng ano ang kaniyang uh, uh, ilang araw pa ang pwedeng ipalugit sa kay uh, ano, kay distressed mother. So ayon dito, okay. Ayon sa ating uh, batas, mga kababayan, dapat meron pa siyang 60 days. Okay? Ay ito sa sa sa, sa sumon na pinadala, dapat meron siyang 60 days pa grace period o palugit para sagutin ito. Pero ano ang nangyari? Wala pa ang 15 days, mga kababayan, okay? Nung February 20 February 22, okay? February 22, mga palangga, just two working days. Nagdesisyon na e'tong siguray, Guray, Judge Guray, ng RTC ng Paranaque para i-grant ang guardianship kay Francis Lloyd Tichua na what? Nakasabwat ni Lisa sa pagdukot ng mga bata. Tandaan nyo ang date, di ba? February 17, okay? February 17, nag-release sila ng summon. Okay? Nang summon kay distressed mother. Pero nung Tuesday, kasi ang binibilang dito, hindi kasama yung Sunday, di ba? Tuesday of February 22, dalawang working days lamang ang nakalipas, wala pang 15 days, mga kababayan, ay ginrant na ni Guray ang desisyon para kay Chua Imagine nyo, during that time ay COVID pa. COVID pa yon di ba? So, hindi ka pwede, hindi ka pwede magkakaroon ng transaction sa gobyerno right there and then, unless na may kakilala ka o unless na kasabwat mo yung judge. Yung karapatan ni distressed mother para dumupensa, para sagutin itong somo na dumating sa kanya na uh, ipinadala ng RTC. Okay? hindi niya nasagot kasi binigyan, di ba sabi nga dito sa SOMO na ito, within 15 days, sasagot ka. It just so happened na wala siya sa Pilipinas, nasa Turkey siya during the time. So two days lang, putang ina mo, Guray. Ha? Judge Guray, ano ba ang pinangako sa'yo ni Lisa at ni uh, Chua? Mga kababayan, kailangan ninyong maintindihan ito at i-eco ninyong paulit-ulit. So, ibig sabihin, inabuso mo. Inabuso mo ang iyong kapangyarihan bilang judge. Kasi sinabi mo dito sa summon, binibigyan mo ng labing limang araw si distressed mother para sumagot. Pero in two days, in two working days, ay ginrant mo na ang hiningi sa iyo ng petitioner na tatay ng mga bata para i bigay sa kanya ang ang uh, pabor na siya na ang may uh, kustodiya sa mga bata. Kaya nga mga kababayan, ito yung lumabas nung uh, yung video nung February 23, 2022, yung video ni Lisa Tanas. Okay? Ito 'yon, 'di ba? Okay. Ngayon Anong, anong, alam nyo na kung anong ibig sabihin, pero kailangan nating ulit-ulitin. So, Pre February 17, pinadala ng summon si distressed mother para sumagot. Pagdating ng February 22, okay, that's 17 yata is Thursday. Yeah, Thursday. Friday. Okay? Pagdating ng 22, two, after two working days, ayun na. Pumabor na kay Chua. Kaya ikaw, Chua, pag ikaw, kayong dalawa ni Lisa, kayo ni kumar. kung gagawin lang ng tama, hmm? gagawin lang ng tama ng mga nasa, ba, nasa gobyerno ang, uh, ang kanilang trabaho, kakalaboso kayo. Hindi lang kung may bitay-bitay talaga ang mga parusa sa inyo. Ngayon, mga kababayan, okay, eto yon, di ba? February, okay, February 23, ito yung pinakita ko sa inyo kahapon na text messages ni Lisa sa asawa ni Teddy Boy Loxing. Okay, binasa na natin to. Okay, di ba? Dito nabubuo na, manabubuo nyo ng gusto yung uh, nangyari noong February of 2022. Okay? Kaya ito, February 23, sabi ni Lisa dito kay Louis Luxin, uh, sinend niya ang ano, ang uh, ano ng Judge Guray. You know, yung ha, yung, yung yung, yung ito. Sinandi ni Lisa, yung sinasabi ng judge na ang kustodiya ay nakay Chua. So anong kaya ang sabi ni Lisa dito? Permit to travel was just approved. Hep, hep, hooray. Okay? So eto yung permit to travel para what? Harasin o kunin ang mga bata. This was February. Pero hindi ka agad nagwagi ito mga to. July na nung si Marcos Jr. Nga. So ito yung video. Kaya, Louis, my love, need your convincing power. ba? Diba? Oh. Sabi na, sabi naman ni asawa ni Teddy Boy Loxin, spoke to Mila, told her to get it released today. Oh, sabi ni Lisa, I so love you, Louis dear. Can I get you anything from here? In, Inasal perhaps, Piaya, Sabi niya, we'll be here until Friday. So just holler, okay? So love you, thank you. O, oh, yan ang sabi niya. Okay? Ngayon, mga kababayan, eto yung video. Okay? Yan yung video na noong nag, nang, uh, nabigay na ang uh, pabor kay kaya nagvideo itong si Lisa. Hindi ba? you? I'm mm. here in Bacolod. Uh, come, for my help. Narinig nyo ito. Ayan. With Marie Chris and a bunch of gay people, but anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents that huh. Ah. Okay. Mm -hmm. But I don't want phone call. Ha ha Hi, Louis. Chris and a bunch mm. of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents not to Mila, but to Iba Pug Um A good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey. So he went to court. Um, the judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila's all the documents, I won't bore you with the details, but uh, if you could call Mila and just give it a little push. Everything's about board, don't worry. I'm very good at that. Hmm. But um, yeah, that's it. So I hope to see you soon. Uh, all we did here was eat, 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 and eat. Okay, dear. I'll talk to you soon. Thank you so much. Bye-bye. Okay. So, yan po yung timeline. Diba? Binanggit niya mismo na yung judge ay pinaburan yung kanyang kaibigan na si Chua. Ito yung, sinasa Ito yung hawak kong mga dokumento dito. So, that was February uh, 22. Ah, uh, 23 yung message ni Lisa. So, ano ang nilabag ni Lisa dito? Napakadami. Then, siya ay mastermind ng crime na ito na ginawa nila ni Chua, nila nila uh, DFA at ng konsulado dyan sa Istanbul. And given the fact na ito ay panahon ng COVID, mga palangga, ito talaga ang ginawa nila ay nagkasabwatan sila. So wala, hindi nagkaroon ng time ng, ng dumipensa man lang si distressed mother kasi pinlano na nila. And ayon sa ating source, the fact na yung jurisdiction ng korte pala ay hindi sa Maynila kundi sa Cebu kasi ang res ang residence ng mga bata at ng nanay ay sa Cebu. So talagang marami silang nilabag dito. At ito ay ang tinatawag ninyong pagpili, okay? Pagpili o pagpabor ng mga justices sa mga makapangyarihan o may mga koneksyon. O sa legal term, ang ginagamit nila, class justice. Pinapaburan ang mga nagbabride. Pinapaburan ang mga mayayaman. Pinapaburan ang kanilang mga kaibigan. Diba? At dahil nga si Marcos Bangagna ang naging presidente, kaya diba nagtagumpay sila sa pagdukot sa mga bata noong August 2023. Pero kung titignan ninyo yung yung uh, timeline na sinasabi ko <clears throat> kanina mga kababayan na February 11 ay ibinigay ang custodya kay mother kay distressed mother. Okay? Dahil binigay ang custodya sa kanya February 11, ang ginawa ni Lisa at ni Chua sa Pilipinas February 17 ay nakipagsabuatan sa judge para mag-issue ng summons. Okay, dito kay Distress Mother, kahit wala naman siya sa Pilipinas at hindi naman dapat sa Maynila nag-interlist ng summon, kundi sa Cebu nga, dahil doon ang resident, residency nila. Okay, the true enough, nung uh, two, working days, sabi ni Guray, okay, pinabor na, pinaboran itong si Francis Lloyd Chua, kaya naman si Lisa the next day ay nag-message, nag-video dito kay uh, sa asawa ni Teddy Boylock, si na dating DFA secretary. 'Di ba? Narinig niyo sa, sa video na ginrant ng <coughs> sup ng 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 RTC. Okay? Ang guardianship kay Chua. Kasi the reason of this hindi naman talaga mga bata ang gustong kunin ni Chua at ni Lisa. Ang gusto niyang kunin ang nanay at ang mga ebidensya para gurgurin si distressed mother. Bakit kamo? Dahil ayon sa ating source, hindi naman inaalagaan ni Chua ang kanyang mga anak na nadukot nila ni Lisa. Nasa Makati po ngayon ang dalawang bata na tagumpay na dinukot ni Lisa at ni Chua at ang nag-aalaga ay Yaya. Hindi si Chua kasi abalang abala si Chua sa mga illegal business dealing nila sa gobyerno at ni Lisa ayon sa ating source. So, Jotang Jenemes, RTC, GURAY, o lahat na mga nakarinig na may uh, kinalaman dito sa ginawa ng RTC at ginawa ni Lisa. So alam niya, nakita niyo kahayupan ninyo, inagaw ninyo, dinukot ninyo ang mga kabata, ang mga may, may minor age. Inilayo ninyo sa kanyang nanay, sa kanilang ina. Pero si Cua hindi inaalagaan ang mga bata. Yaya ya ang nag-aalaga. Imagine ninyo kababuyan ninyo. Binigyan ninyo ng traumatic life ang, bat, ang mga anak, ang mga minor de edad hanggang ngayon. Ikaw, Lisa, kaya dapat sa'yo, sabi ko nga, eh, hindi lang habang buhay na pagkakulong. Dapat kung merong kaparusahan na ishoot kayo ng buhay sa bangin, yun ang kaparusahan dapat at dahan-dahan yung pagdusahan ang inyong mga kasalanan. See this? So talagang ito ay inano, uh, tinrabaho nila, ginamit ang kapangyarihan, ginamit ang connection. Kaya itong putang inang Teddy Boy Loxin Junior na ito, nasang kang hinayupak ka? Ah? Yung hinayupak na yan, nasaan ka? ka dito sa pag- Extract ni Lisa, kaya Kayakal, may kapalit na puesto dahil isa ka sa kasabot sa kidnapping na ginawa nyo o pagdukot sa mga bata. Hindi kayo naaawa na ang mga bata walang nanay. <coughs> ang mayaya lang ang nag-aalaga ngayon. Imagine nyo yung paging evil nyo to the highest level. Inagaw ninyo ang dalawang minoridad. Hinahanap nila ang kanyang ina. At hindi pa nakakausap ng ina dahil kontrolado ni Chua at yun ang usapan nila ni Lisa. Para what? para pahirapan ng ina para sakaling mag-give, you know, uh, sumuko na o mag-give up na. Para what? Bumalik sa palin pinas para gurgurin nyo. So the intention here is not dahil mahal ni Chua ang kanyang mga anak. In the first place, walang matinong magulang na pagbibigyan ng traumatic experience ang kanyang anak at agawin at maipit sa ganong klasing sitwasyon na iniinterrogate in ng pulisya nang wala man lang ang kanilang nanay pinaghiwalay pa. Wala pong matinong tatay o nanay na gagawin sa kaniyang mga anak na bibigyan ng ganitong klasing hell sa buhay ng 7 years old, 8 years old na bata. Dudukutin mo sa nanay niya na inaalagaan naman ang kanyang nanay kaya umalis yan dahil sa pananakot mo, tsuwa at sa mga illegal mong negosyo ilegal at kasabwat mo si Lisa, si Kumar at itong si ano, si uh, bangalan to yung iba pang mga senador na nabanggit doon sa kaso sa UN na nirace ng nanay, ayon sa ating source. So ito mga kababayan, <clears throat> so dapat hindi lang, again, sabi ko nga, kulang ang panghabang buhay na parusa dito kay Lisa Tanas na ito. Kasi hindi nila, pinlano talaga nila, mga kababayan, ito, laban sa mga bata at laban sa nanay. Kasi mga kababayan, <clears throat> sabi, ng, sabi sa Somon, binibigyan ng labing limang araw para magpaliwanag. Okay? Pero wala nga sa Pilipinas, kaya dapat may 60 days pa yan. Ah, uh, 60 days ang, uh, kung wala sa Pilipinas, may 60 days ang, uh, you know, pwedeng, within 60 days na pwedeng sumagot. So nakikita nyo yung panggigipit, okay? Ng hayop na, uh, not 60 days, 30 days pala, sorry. May, uh, ayan. Okay, 30 days pala, sorry. Not 60 days, but 30 days. But again, within 2 days lang, 2 working days, mga kababayan, ay nabigay na nga ng judge ang pabor, ang guardianship dito kay uh, Tshuwa na ito. Dahil nga, nilabag nila ang bus. Kaya pati itong siguray, dapat kung may kamatayan, kamatayan din ang parusa. Kasi ayon sa ating mga gagaling na abogado, ang summon sa Pilipinas talaga, dapat ay 15 days para makasagot ang mga defendants o yung mga nare Kapag sa labas ng bansa, na 30, not 60 days but 30 days para sumagot. Okay? At ayon dito sa ating putingas, kapag dapat, you know, kapag <coughs> na Kunyari, sumagot so ito si Distressed Mother, di ba within 15 days. Okay? Magsischedule ngayon yun ng pre-trial, okay, or pre-trial conference. Pero wala na nga naganap, okay, na pre-trial conference. Dahil two days lang, itong siguray sa buwata nila ni Lisa at ni Chua, ginrant na sa kanya yung guardianship. Nakita niyo mga kababayan? So anong parusa dito? Unang-una, kung dahil si Lisa ay abogado at si Gura ay abogado, yung pinaka-mild, di ba? Disbarment. Pinaka-mild yung kanilang ginawa. Kaso may involved na mga bata, kidnapping, hindi lang naman ito na nag sila ng papel na parang wala lang. Ang kinabukasan ng mga bata ay dinukot nila o in nila gamit itong pagsabwata nila. So, disbarment at ang pinakamalupit nga na parusa dyan talaga dapat ay gurgurin. Pero dahil walang gurgur, gurguran sa Pilipinas, in life imprisonment. So nakikita nyo yung, yung tindrabaho ni Lisa, ni Chua, uh, at itong mga kasabwat niya, sila Teddy Boy, DFA, DOJ. Magkakasabwat sila mga palangga. Iligal ang kanilang ginagawa. At kapag isang abogado, katulad ni Gadon, di ba? na na disbar, di ba? Tapos ngayon dapat don sa kaso niyang perjury at uh, naglabas ang uh, Supreme Court, oh di ba? Nakita mo yung kasi alingan na yan ni Gado na yan. But anyway, isa lamang sa halimbawa yon. Yun dapat ang ginagawa dito kay Lisa na to dahil hindi lang kidnapping ang kanyang kinasasangkot. Pati yung bribery doon sa CCTV kay Agent Morales, ang daming kasalanan ng hinayupak na babaeng ito. Kaya dapat yun na talagang wakasan mga kababayan diba? So itoy unang-una diniscriminate nila si distressed mother dahil hindi nila binigyan, binisremina, hinaras, hindi nila binigyan ng tsansa na sumagot. At itong mga hu hu hurado o judge, itong mga abogado na ito, sumumpa 'yung mga hayop na 'yan na wala silang kikilingan, 'di ba? Mahirap man o mayaman man, dapat sila ay nasa tama lang at hindi nila pwedeng ipa-expedite dahil si Lisa ay nagutos na ganito ang gawin mo kasi papangakuan ka ng pwesto pag naupo si Marcos Jr. di ba? Noong 2022. So hindi lang mga kababayan, dapat ito tanggalan ng lisensya ang mga judge. Tanggalan at lahat na. Dapat nga i ano sila iikot diyan sa Luneta at uh, pag sabi ko nga ko merong gurguran, igugurgurin. Ito dapat yung mga tinututukan ng Kongreso at Senado para makagawa sila, makapagsalansan sila ng mga batas para makagawa sila, yan trabaho ng mga ginayupak na yan, para maiwasan itong mga ganitong klasing ginagawa ni Lisa ng mga judge. Pero, you know, pare-pareho kasi sila mga kababayan. Okay? Pare-pareho sila. So, ito dapat yung mga parusang ipinapataw sa mga ito. So, nakita ninyo kung paano abusuhin ni Lisa Tanas. Kaya, reckless yun. Oh, uh, forever. Okay? Forever na pagkakulong at walang parol. Umabulok siya sa bilangguan. Kaya, I can't wait na talagang matapos na itong mga bangag na ito. At kayo, kung sino man ang mga maupo, kung sino man ang maupo sa DOJ, later on, parusahan nyo itong hinayupak na Lisa dahil hindi lang kidnapping, sma, hindi lang smuggling, hindi lang pulburon, hindi lang panggugurgur na plano nila kay Morales, pati eto kidnapping, malinaw pa sa sikat ng araw. Senator Bato. Okay? Darating ang sulat okay, nitong ano, distress uh, distressed mother. I hope. Nanonood yan. Nanonood yan mga kaibigan niya. Sumulat ka dahil Kasi ayon sa ating informante, sumulat ito kay Risa Ontiveros. ba diba? Diyan sa committee ng ano, um, protektahan ang mga kababaihan at mga kabataan. Sumulat siya. Hindi siya sumagot. Sumulat din si distressed mother kay Teddy Boy Loxin. Hindi rin sumagot. Kaya pala hindi sumasagot kasi magkakasabot sila. Ngayon, day, distressed mother, sumulat ka uli sa lahat na pwede mong sulatan sa Kongreso at Senado at He send me copy para ipaalam natin sa taong bayan. Wala na pong justisya sa Pilipinas, mga kababayan. Kaya dapat lang na humakbang ang lahat ng mga may isog para tapusin itong mga hayop na ito. Boses ninyo ang kailangan. Wala nang batas sa Pilipinas. Ito pati judge. Di ba? Nag-issue ng summons. Ito, hawak ko yung summons. O, oh, pinirmahan. Ano ba? O, oh, nakapirma yung uh, branch clerk uh, of court. Ayan. O, oh, ayan yung perma. oh ayan, perma yan. Ang sabi dito, binibigyan ng 15 days. Itong si distressed mother, e, 2 days lang. Ang desisyon, napunta dito kay Chua, Kaya ikaw Chua ha? saan madjoang ka na. Kung matino kang lalaki, o baka binabae ka, baka bayot man ka. Bayota, gila tayo siguro to mga ito. Eh. Walang lalaki. Bisaya man ka, ano? Kamao man ka na magbinisaya. Bayota ka dong. Walang matinong tatay na ilalagay mo sa ganyang sitwasyon ang iyong mga anak. O baka, well, hindi baka. Kapatid kayo ni Satanas, siguro. O hindi siguro, sure ako dyan. At ang nanay mo si Lisa, kasabwat mo lahat. Bakit ko to sinasabi? Dahil ito po ay factual. At itong pinagsasabi ko, nasa UN na. Kaya nga nabigyan ng uh, protection itong si Distress Mother. Hindi ito panininang puri. Ito ay katotohanan. Ikaw, Lisa, ha? Kaya kinahamon ko yung hayop na yan. Eh. Kinahamon kita matagal na. Huwag kang gumamit ng mga proxy sa kaso mo. Harapin mo na Sinabihan kita na kidnapper ka dahil may ebidensya. Kidnapper ka, Lisa. Dapat sa'yo makulong at magurgur ng parusang gurgur kung meron.